Hey, what's going on mga kapwa kong nagko-quarantine? Okay, meron tayong puzzle. Ito. 1 plus 4 equals 5. 2 plus 5 equals 12. 3 plus 6 equals 21. 8 plus 11 equals... Yun ang mystery question. Ano kayang sagot? Subukan nating sagutan. Gawa tayo ng... dito equation. 1 plus 4 equals 5. Isulat natin siya ng diretso. 2, parang ano yan eh, parang puzzle yan eh. 4, 5, 6, 7, 8. Ito theory ko lang kasi wala lang akong magawa. Kasi super bored talaga. Hindi nakapasok ng trabaho. Ang dami-dami ng may COVID dito sa New York. Okay. Subukan nating 1 plus 2 plus 5. Yung ano, kasi 2 plus 5 plus 2 equals 12. Pwede no? 12 plus 6 18 plus 3 21 plus 7 28 32 plus 8, 40, 45. 45 plus 9 plus 6 equals 60. Tama ba? Oo, tama. 60 plus 10, 70, 77. 77, 78 equals 96. 96 na ba? Tama, 96. 77 plus 11 plus 8, 96. Tama. Yan ang unang possible answer. Ito yung sinasabing shit. Basta. Yan yung trip kong pagsagot. Yan yung sagot doon, i-add mo din sa equation dito. Yung sagot sa pangalawang equation, idadagdag mo sa pangalawang equation. Parang ganon. Talon. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Pero... oh shit, mali. Yun ang final answer ko. 96. Paano kaya ang iba pang solution? Para maabot natin yung answer niya. MDAS tayo. Subukan nating lokohin tong equation dito. 1 plus 4. Sige, gawin nating ganito. 1 times 4 plus 1. Bali yung unang number gawin nating dagdagan natin ng ganun na sign. Tapos itong dalawang ito, multiply natin. 2 plus 2 times 5. 3 plus 3 times 6. Medyo may liwanag na. 8 times 11 plus 8. 1 times 4 equals 4 plus 1 equals 5. 2 times 5 plus 2 equals 12. 3 times 6, 18. Tama, 18
plus 3, 21. 8 times 11, 88 plus 8, 96. 96. Very good. Ano pa ba? Pero kung yung ginawa natin doon, let's say 1 plus 4 equals 5. Yung running total natin, i-add natin doon sa kabila. 2 plus 5. 5 plus 12. Tama ba? 12 plus 2 plus 3 pala yun. 3 plus 6 15 plus 6 21. Kung ganyan ang gagawin natin, 21 plus 8 plus 11 40. Ito yung dalawang possible na sagot. Siguro 96 tsaka 40. Ito yung dalawang running total na ginawa natin. Running total, yung sagot sa unang equation idadagdag natin sa pangalawa. Ganun. So ang tingin ko, ang tamang sagot ay either 40 or 96. Kung may ibang solution, pakita niyo po sa akin. Thank you. Maraming salamat. Mag-ingat kayo. Stay safe. Be healthy. Maraming salamat po sa inyo.